Hello everyone! For today's video, I will be reviewing one of my favorite cushion. Actually, hindi ko to first time tinry. Ang tagal ko na rin itong ginagamit. Ngayon ko lang siya i-review because, bakit nga ba? Ngayon lang ako nagkaroon ng chance to say to you what's my take on this cushion. So, this is none other than the Hera UV Mist Cushion. Yan, this one. And, actually, ang goal ko talaga is to compare yung mga iba't ibang cushion. Kasi Hera is from Korea. And then, I am using the L'Oreal also na cushion. So, that's a US brand naman. And, meron akong itatry yung Flow Fushi naman. It's a cushion from Japan. It's a Japanese brand na cushion. So, for today, dito tayo. So, again, hindi ko first time. Actually, ito yung favorite kong cushion nowadays. Pinagpapalit-palit ko yung L'Oreal, yung Caradium na puka, and then this one. Ito yung cushion na talagang gusto kong ginagamit kapag kailangan ko yung medyo kailangan ko ay long-lasting, ganun. Tsaka maganda kasi yung coverage nito. So, I bought this from Saranghaeyo, Korea. I bought this online sa kanilang website. And then, this has, I think, 3 shades. The shade that I got is number C23, which is the beige shade. So, nakalagay dito sa box, UV Mist Cushion Cover, SPF 50+, PA+++, Mineral Clay Water, and Smart Vector UV Complex Dermatologist Tested. When you buy this, meron siyang kasamang refill. So, 15 grams yung laman ng cushion, and then another 15 grams na refill. So, ito siya. And then, ganito ang itsura niya. Very neat lang. Simple, pero ang klase niya, tingnan, diba? Ayan. Tapos, when you open it, ayan, press open here. Ayan, may mirror. And, ito yung sponge na kasama niya. Tapos, ayan, nakaseal. So, this is a new one kasi I bought 2 of this. Ngayon, ito yung extra. Tapos, meron pa pala siyang kasamang ganito. Ako nga pala ay nasa Dagupan Village Hotel ngayon. Ay, meron kami nga attenda na children's party today. So, dito kami nagstay ngayon. Si Chom and si ako nasa labas. Kaya ngayon nandito ako sa CR para hindi ko rin sila ma-istorbo. At kasi nanonood sila ng TV. So, ito na yung tahimik na lugar. Kaya lang, pasensya na hindi maganda yung lighting dito. Pero, lalapit na lang ako kapag in-apply ko na. Ito yung aking ginagamit ngayon. Kasi yung isa is extra. So, ito, bukas na to. Ayan. Kaya yung sponge na to ay hindi na bago. So, ganito yung loob niya. Pag natagal na yung pinaka-film yung sticker. So, tingnan natin. Ayan, ganito yung shade. Ng C23, which is beige. Pag in-apply ko, parang maputi nga sa akin eh. Pero, pagka naman nag-oxidize pa kasi siya, so, para sa akin, okay lang. Yung L'Oreal kasi na ginagamit ko, parang yun naman, feeling ko, nagda-dark lalo yung skin ko, imbis mag-brighten yung skin ko. So, hindi ko bet yung ganon. Ayan, so i-apply ko na siya. Lalapit na lang ako kasi hindi nga masyadong maganda yung ilaw dito. My purpose din kasi is to show you yung coverage niya and yung long-lasting effect niya. So, for my primer, I use this, the one from Vanilla Co. Yung kanilang primer purity for sensitive skin. And nag-moisturize din ako. So, apply ko na siya. Pump. Hindi lang to yung first time na ginamit ko to. Parang sa mga vlog ko, lagi ko naman ding nami-mention na ito yung gamit kong cushion. Panahon ng aking pagpipimples. Yan. So, maganda yung coverage nito. Hindi naman super niyang nawawala lahat. Pero, nagbabrighten yung skin and yun, may coverage siya. So, I will apply para makita natin.
ayan, in-apply ko yung foundation sa half ng face ko. So, ito yung meron ng foundation. Ito na yung meron cushion. Ayan, tapos sa kabila, wala pa. So, tingnan nyo kung nako-cover yung aking mga pimple marks. Yan. So, very, konti pa lang yung nilagay ko. Yung isang, ganun ko pa lang siya. Tapos, ayan. Yan. So, yung kabila, i-apply ko na. Diba? So, ito, maputi na siya, nag-brighten na siya. Ayan, natapos ko na siyang i-apply. Tumayo na ako para makita nyo na kahit pa paano, kasi ito may ilaw. Kung mapapansin nyo, ayan, ito yung side na medyo, ay, hindi medyo. Ito yung side na talagang yung pimple marks ko kitang-kita. Hindi siya fully na cover, pero nag-lighten siya somehow. So, kailangan ko pa rin yung lagyan ng concealer. Tapos, ayan, lagi ko itong sinasabi na ang gusto ko talaga dito because nga, nagmo-moisturize siya ng skin. So, dewy finish siya. Hindi ito yung matte na cushion or foundation. So, gusto ko yung ganito dahil I have dry skin eh. So, kapag ka, ayan, ganyan siya, parang ang healthy lang ng look. Yan, ganyan. So, yan pa lang yun. Yung part sa may forehead ko, meron din yung ano kanina, diba? Medyo na-cover naman siya. So, tatapusin ko muna yung the rest ng aking makeup. And then, orasan natin. Bibigyan ko kayo ng feedback kung gaano siya katagal at ano yung itsura niya sa maghapon. Ay, hindi na pala maghapon. Half day ko na lang yata siyang isusuot. Yan, I'm done putting on my makeup. It's already 4 o'clock. So, konti na lang pala yung oras, no, para matest ko siya. Pero nakalimutan kong i-mention kanina, yung kanyang, when you apply it sa face mo, yung lagkit factor, hindi mo siya mafe-feel na maligkit siya unless hawakan mo siya. Tapos pag hinawakan mo siya, siya yung tipong pag yung nilagay mo yung kamay mo sa mukha mo, ano, parang babakat yung mga fingers mo sa, ano, ganun siya, parang may ganun siyang feel eh, pagka hinawakan mo siya. Pero, hindi mo siya mararamdaman ng hindi mo siya hinawakan. Kasi di ba yung iba, alam mo na malagkit sa mukha, sa pakiramdam mo malagkit siya. Ito, pag hinawakan mo siya, yun. Pero kung hindi mo siya hawakan, hindi. And, kalauna, kagaya ngayon, hindi ko yan sinat ng powder. Pero, ayun, hindi siya malagkit. Hindi na siya malagkit. Ganun, parang nag-set na siya sa aking face. Tapos, ayan, nag-highlight ako and blush. Yun. So, tingnan natin later kung ano yung itsura niya after mga ilang oras. Pupunta na kami sa party kasi 4 o'clock na. So, see you later! Much later. Good evening! We're back. It's already 10:30 p.m. So, I am about to show you kung ano na ang nangyari sa aking cushion. So, ito ay no touch up for 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 hours and a half. Ayan. Tingnan natin ng malapit. Nunal to. Nunal din yan. Tapos yan yung pimple marks. Pero, nakikita niyo ba? Yung blush on ko meron pa rin. No? Ever bilhin na yan na ano eh. Na cheek stain. Tapos, ayan. Yun yung sabi ko. Parang para sa akin, yung ganitong look. Okay pa siya. Yung ano, yung parang presentable pa rin siya, diba? Tapos, ayan, hindi siya nag-cake. Walang mga patchy-patching na ganap sa aking face. Despite ang init kanina nung bumaba kami. Ayan, so ang natanggal lang sa aking suot-suot ay yung aking lipstick lang. Lip tint. Yan. So, ganyan. Nagagandahan talaga ako sa Hera eh. Kasi yung ginagamit kong, yung isa ko yung L'Oreal, yun, nadadarkan ako doon. Tapos parang saglit lang, feeling ko wala na siya. Or wala na siya talaga. Tapos, yun namang Caradium na puka, may time na parang nagke-cake siya kaagad. Or siguro, minsan kasi hindi rin nagmamatch yung
setting powder with or sometimes dahil mainit, ganyan. Pero ito, so far, hindi pa ako masyado nabibigo dito. Hindi ko to sinet ng powder. May powder akong ginamit dun lang sa part na naglagay ako ng concealer. Tapos, yun, highlight, contour, and bronzer. Yan, pero yung aking blush on, yun nga, ang ganda na nandyan pa rin, meron pa rin ako nakikita. Yun, so, ako, right now, ang favorite ko talaga ng cushion is this one, yung Hera UV Mist Cushion cover. Tapos, ina-alternate ko lang siya ng paggamit with yung Caradium. And, kapag nag-liquid foundation ako, is yung favorite kong Fit Me ng Maybelline. Ayan. So, again, this Hera UV Mist Cushion cover is being sold at Lazada at Sarye Korea website for 1,920. Pero sale ko to nabili. Yan. So, yun ang aking masasabi. For me, very, highly recommended siya. Pero pangarap kong matry yung Sulwasu. Tapos, ayan. So, i-compare ko to with the cushion, yung made in Japan naman, which is yung Flow Fushi. Ano ba yung complete name no? Nakalimutan ko. Basta yun. Yun yung aking isusunod sa aking cushion Serye. Tapos, I will also try the Maybelline cushion, di ba? Meron din silang cushion. Para matingnan ko kung ano yung magandang gumawa talaga ng cushion. Is it Korea, Japan, or yung US na brand of cushion. Yan. Pero so far, for me, if you're gonna buy or you will invest sa cushion, tapos yung Hera, kasi parang may kamahalan siya compared to other cushion, worth it siya. Nakagamit na ako ng Misha. Pero, between Misha and ito pa din talaga ako. Ayan. So, ngayon, magtatanggal na ako ng aking makeup. At, nandito pa rin kami sa Dagupan. Bukas pa kami uuwi. So, that's it for today. I hope, makatulong to sa inyong pag-decide kung gagamit kayo ng cushion or kung anong cushion kung may bala kayo bumili ng Hera. So, this is my review. And, ayun, dati ayoko gumamit ng cushion kasi nga, baka mahirap i-maintain kasi kapag yung panahon na sobrang ang init, diba? Wala, lusaw-lusaw. Pero, eto, maganda talaga siya. So, thank you for watching. I hope you like this video. And, if you like it, please give it a thumbs up, comment, and don't forget to subscribe to my channel. See you again on my next video. Yun, abangan nyo yung isang cushion review. Ay, dalawa pa pala yun. Pero hindi pa kasi ako nakakabili na Maybelline. Ayan. So, see you again on my next video. Bye-bye! Good night!